tayo kasi tapos na tayo nagluto. Bukas na. Mas malupit travel vlog. May tao. Wala yun. Wala tao. Ako lang isa. Wait. شايف يرجع من انتين لا تشيلي بس الله يرجع عشان بعدين نضيق هذا اوكي ثانك يو ولا tahu wala hindi ano tahu drop pala yung muda nga ano. Sakri ba? Drop pala yung mga landa. Thank you sa tusok, 4 million people in the house. Thank you. Sino na siya si ano man? Mas malupit. Sino ni? Pakilala ba? Hindi ko makakagpo sa inyong bahay. Ang nakapost ko ginagamit ko. 5 million people in the house. My God, shout out and thank you so much. Very busy ang person. Damo ka sa kamulit yung ginagamit nila kadunan. Ito yung ginagamit nila kapag kumakain sila. Lagi sila dito kumakain. 9 million people in the house. Thank you. See, 11 million people. Ahoy. Thank you so much. I'll give you a moderator jacket. Wait. Add as moderator. There you go. Thank you so much. $10 million people. Thank you.
po in the house. Thank you so much. Yan. Thank you sa sumunod yung nandyan. Wait lang, ipipin natin yung bahay mo, Day, ha? Wait lang. Day ba talaga o lalaki ka? Yan. Tingnan ko nga kasi mas malupit. Sino ba to? Mas malupit. Nakasubscribe na ko sino. Wait, ha? Dito sa bahay mo, Lods, oh. Yan. Bakasyon sa Bukidnon. Yan. Yan. Panoorin natin to, ha? Ayan. Nag-comment ako dyan, Lods, sa panoorin natin yung bahay. Panoorin natin. Hi, Sika. Sika ba yun? Sika Huy. Ganda ng pangalan niya. 1 million na lang dyan. Thank you. Dami natin dito kasi. Kaya, kanila. Na dahil sa Clorox. Ang baho kasi ng Clorox. Ito ginagamit ko kung nakakabot ko kayo masyadong hindi nakakabot. Kasi we have 5 million people watching. Thank you so much. Thank you for dropping by. Dalawa na lang sila. Sige lang guys, mga dumadaan dyan. Nakadagdag kayo ng view ng aking video, aking live. Nakadagdag kayo sa views natin. Thank you so much. Napakalaking bagay na po yan. Pag may dumaraan dito sa pamilya na ito, napakalaking bagay na. Kasi, kung kailangan natin yung views, kailangan yung likes. Ibig sabihin,
Pag marami kang views, marami yung record. Eh, ayaw lang nila i-like eh. Means, ayaw nila, hindi nila gusto. So, hindi nila i-like. So, okay. Importante, yung maano sa mga video, ating live stream. Kahit na ganito ginagawa natin. Managin mo ngayon yung dumadaan dito sa live. At least, nakikita dyan na may video, diba? Thank you so much sa mga dumadaan dyan. Kasi hirap kumuha ng video. Kasi minsan makalabas dito kaya hirap kumuha ng video sa labas. Habang nagluluto minsan, hirap kumuha ng video. Yeah. Ganito na lang. Para lang yun guys, para may upload. Para hindi tayo mawawala sa YT. Kasi medyo matagal-tagal na rin tayo hindi nakabalik sa YouTube. Tapos medyo kulang-kulang na ang mga upload. Kaya kailangan natin mag-upload na marami ako yung mag-live lang po. Kaya kita kayo nila next. Ano daw next? Nila YT. Active pa rin tayo, diba? Kaya nga naliliit na YouTubers at saka malapit na ito. May isita dito sa live ko. Hindi sa mga guys. Minsan hindi makakita. So, very busy lalo pa po ang kasama dito. Ako na mag-isa. Kaya, ito. Solo. Mas malupit ang dito na chat. Yung video nyo nag-comment ako. Kaya, ibisitahin ko pa yung ibang videos. Thank you so much. Kaya wala naman yung guys na magandaan dito. Yung support ng maraming viewers. Wow. It's okay. Chat lang namin kasi. Kahit pa paano na bumisita dito sa live ko. Kaya may mga video na din dyan. Tapos pagkatami sa kanya na sabi na kami sila. Yung mabait ang friends yung aking nadumaan. Mamaya lang malupit. Bibigyan kita ng sa akin. Bigyan natin. Pero legit lang ha. Hindi yun basta-basta yung jamming. Bibigyan kita mamaya. Ako monetize. Monetize yun pero okay lang yun kasi legit yun. Merong 1,000 subscribers. 100s. Legit siya. 3 million people in the house na walang shoutout. Thank you so much. Kahit iisa na ang dumadaan, at least maikuan naman yung views na yun. Mga bashers, daan din kayo dito. Daan din kayo dito, bashers. Anyways, friends. Yan o. Yan. Maingay ako.
mainit dito sa dito ko. Yung mga organic viewers pa. Nandyan palagi. Dito lang ako sa atin. Manood ako dito na. Alam niyo kung nasaan ako guys ngayon. Kahit na nag-live ako dyan, dito sa kabila, nanonood ako sa nanonood ako ng balita dito sa YouTube na rin. Kasi hindi mo talaga maiwasan na dito sa nangyayari ngayon. People. Ay, 1 million talaga. Hey, 1 million people na nandyan. Thank you. Million people. Thank you so much.
shout out to Miguel people. What the fuck?